nagki-crave sa Samboko din pero walang budget. Ganyan ka. Matamis, no? Hindi siya nakaka-umay. Cream yung nilalagay nila eh. Sarap. Yummy pa. Sarap. Pero hindi ito yung pinipilahan sa Trinoma. Ha? Hindi ito yung pinipilahan sa Trinoma. Wala ko ba yan yun? Similar siya pero ibang company. Yeah, ice cream. Ice cream. Hindi siya matamis. Hindi siya matamis. Magkano to pa? Can I taste too? Sundan. 100? Mahal. Kaya kailangan mo ubusin yan. No more na. Ate, tama na. Ano to pa? Ice cream ba to pa? Ice cream to? Ba't ano? Bigyan mo na lang. Yung inulim pa yung sa Gat ka. How was it? Sarap ng leche flan. Nandito kami sa Shangri-La Mall. At papunta kami ngayon sa Mega Mall. Kasi malaki yung arcade doon. Mag-arcade kami. Mia! Diba? Hug mama. Hug mo si mama. Wow! I love you. Pa. Yes, pa. Okay. Mouse shot. Ay, ang sarap. Ang ganda. Magkano to? Hindi ko alam. Ano yun? X-Crap? Dito yan. Ate. Yan, Uy, gusto ko to pa. 800. Ito na lang. Hindi kasi kilala yun. Baka masira lang ito. Tanungin mo na lang muna. Ang ganda yun. Maganda lang. Ayaw ng feeling. Take your time. Sleep na, Mia. Mia. Sleep na, Mia. Sleep na. Impromptu lang. Ate. Pagod na. Pagod na si Mia. Ha? Takbo ka kasi ng takbo eh. Na-drain ka be? Apo. I miss to play. I miss to play. Mia! Ready? Go! Where's the tiger, Mia? Tiger! Where's the tiger? This one! I'm the tiger.
50 pesos. Mini ice cream, 5 piraso na. Samboka Jean on a budget by Chef Ma. Hi, Chef. Yummy! Nagkikrave sa Samboka Jean pero walang budget. Ito lang yan. Honey cured bacon, mushroom, asparagus. 200 pesos lang lahat. Perfect on a Sunday movie night. Plus, dagdagan pa na ching! Lettuce! Plus, meron pang ching! Vodka! Yeah! Perfect! Wow! Sarap? Ang sarap. Ang gwapo talaga yung chef ko. I love you. Korean. Recommendation, Heart naman dyan lang. Victoria Cross. Highest honor the British government has ever given. Ganyan ka pa. True trainer. Something about this whole thing that just doesn't Sarap. Well, it'll be the same kind of funny math. It says a DSS agent who has a superstar from Palestine. What are you doing to yourself? My name is Jimmy. I'm Jimmy. Ito si Dede. You there? Jimmy. Using the third